Hi, good morning, good evening, good afternoon. Saan man kayong panig ng mundo? Sa mga gising dyan, hello, hello, hello. Okay. So, hanap tayo ng pwede natin makausap. Kasi since it's Valentine's Day ngayon, no, we are celebrating the Valentine's Day wherein yung mga in love, diba? May mga jowa, mapasana all ka na lang talaga sa kanila. Kaya naman, I'm looking to someone na pwede natin makausap ngayon, who I can talk to, no? Share nyo naman yung story ninyo, ng mga in love. So, pwede kayong pumasok sa aking live, mag-share kayo ng story ninyo na nakakakilig. So, para naman maramdaman namin mga single yung kilig. Kahit single kami, ganon. Hi, Ate Lani Malio. Happy Valentine's Day din sa'yo. Thank you for the greetings. Hi, Zinel. Happy Jean, sana all. Okay, by the way, bago ang lahat. Hi, Ray Rex. Before anything else, no, Grace Mirano, I just want to say thank you so much to my sister, Vanessa Chanko, wala sa grupo ng Road Trippers, sa aking Road Trippers family, for giving me this, kasi na single ako, so at least meron daw akong mga paganito. Ayan, happy Valentine's Day. Hindi lang ito para sa mga lovers, bagay sa mga single din naman. Siyempre, no, may puso rin naman tayo, hello. Ayan, so maliban siya, mamaya, malalaman ninyo kung sino yung makakadate ko. Kasi kanina, may kadate na ako yung road tripper, si CJ, si Gren, and si Van. So, mamaya malalaman nyo kung sino yung aking makakadate. Grace Mirana, hello. Ray Rex, thank you. Mirans. JTV Vlog Free, hello. Shoutout sa iyo. Yung mga taga Quezon. Wala kaming 14 inalis na inalis na sa kalendaryo. Uy, sino may mga nandyan? Di natin ka na nagpapakilig sa'yo. Hindi po. Hindi niya pa ako binabati. Anyway, sino ba yung gusto mag-share ng kwento nila dyan ng pag-ibig? Kahit sino ba sa may puso mo? Ayun, Sheena Marie de la Cruz. Ay, happy mansari sa'yo, Day. Asan ka? Di ata kita nakikita. At ngayon ko na nag-reply, ha? Thank you, JTV Vlog Free. Ayan. Guys, mga moms, please follow din JTV Vlog Free. Isa rin siya sa mga vlogger ng Quezon. Yung pinuntahan ko po na probinsya with my family, with my tita and my cousins. No? Ang gaganda ng mga lugar, mga pwedeng puntahan sa lugar nila. Ate Girl Life, thank you sa pabate. Okay, sino ba single dyan? Pwede natin tawagan. Pwede umakyat. Adonis A.R. de Guzman. Sige, halika dali. Accept. Hi. So, let's talk about love. Because every day naman is love. Love, love, love. Ayan na siya. Yes, hi. Hello. Good evening, good morning. Good evening pa lang, gabi pa lang dito. Nasaan ka ba? Saudi Riyadh. Nasa Saudi Arabia. Hi! Shoutout sa mga taga-Saudi. Ay, magandang gabi dyan sa inyo. Hello. Kamusta naman? Kamusta ang iyong puso? Okay lang naman. Ikaw, kamusta ka na? Ako tigil-tigilan mo ko AR ha. Puro ka pa ganyan, tapos hindi ka naman marunong manindigan, hindi ka man nag-chat. Busy sa trabaho. Si AR po yung isa sa mga nakikilandi sa akin kasi malandi rin daw ako. Siya rin yung isa sa mga nakikiharot sa atin. Anyway, kamusta? Kamusta ang buhay pag-ibig mo? Wala sa isip ko yan. Bakit naman? Siyempre,
family first muna tayo bago pag-ibig. Alam mo, ako naging ganyan din naman ako. Pero hindi ko naman pinagsisisihan yun na unahin ko ang family ko, no? Kesa sa aking personal na nararamdaman. Pero ganun nga, sabi nga ng mama ko noon nung nabubuhay pa siya, wag ko rin daw pabayaan yung sarili ko. Kung gusto ko na ma-in love, kung gusto ko magka-boyfriend, okay lang din naman daw yun sa kanya. Pero no regret kung mauna man yung family. Pero yun nga yung sinasabi ko sa'yo, habang nagwo-work ka, iba yung love ng family, iba rin yung love na binibigay sa'yo ng partner mo. Ano yung taong mahal mo? Wala kang partner. Kailan ka ba huling na in love? 2019? Matagal ka na rin dyan sa Saudi. Bago pa lang. Kamusta naman yung huling relationship mo? Okay naman, naka-move on na kahit pa paano. Gano'n kayo katagal? 16 years. Oh my God. Di ba? Tulad mo rin siya. Bex din siya. Okay. So, totoo pala yung sinasabi mo sa akin. Na nagkaroon ka rin. Totoo yun. Di mo na ako nagsisinungaling. Totoo yun. Wala naman ako sinasabing nagsisinungaling ka. Siyempre, di ba? I mean, hindi mo rin naman masasabi kung ano yung totoo sa hindi. Oo no. Kasi hindi pa tayo nagkakakilala in person. Tapos, puro ka lang landi sa chat, sa comment. Hindi. Yun na libangan namin dito eh. Cellphone yan, manunod ng live. Naku mo kami nagmamay na agad sa'yo. Sino daw yun? Ayan. Malandi rin talaga siya. Tinanong niya rin talaga kung sino siya. Anyway, so 16 years. Tapos nag-break 16 years. kayo. Ang tagal. Sorry ha. Kung pwede mo sagutin, pwede hindi. Anong reason ba't kayo nag-break? May third party siya. Okay. Sa 16 years na yun, hindi ko matatawag na third party yun. For me parang feeling ko, nagsawa na ba siya? Hindi, nag-third party siya nung magsi-16 years kami. Yes. Nalaman ko na meron pala siya. Sandali lang. Kumalma kayo, Rosaline. Pinag-uusapan lang namin yung love story nila. Hindi kami nagliligawan dito. Wow, napahawi ako ng buhok. Hindi kasi ito hindi biro yung 16 years na yun. Unless nagkasawaan kayo, di ba? Or may mas malalim na dahilan. Hindi naman. Open ako sa magulang niya, sa mga kapatid niya. Open din sa amin. Parang mag-asawa na talaga kami. Okay, I'm sorry. Alam mo, medyo na medyo na-shock ako kasi ngayon lang ako, I mean, may mga kilala akong mga guy na nakasintahan ng kaibigan ko for 10 years na, 15 years together, for 20 years na together. Pero ito first time ko to na maririnig hindi ko kakilala or hindi ko ka-close. Hindi ko hindi mo sinubukan na ayusin. Sinubukan ko man ayusin. Anong magagawa natin kung ayaw niyo na? As in, okay. Question, ano siya? Girl manamit or lalaki manamit? Ano ba siya? Lalaki siyang manamit. Sila his din. Sila his. Okay. So, ikaw, you can consider yourself, straight ka ba? Or bisexual? I'm sorry kasi parang sinasabi nilang paminta, gano'n. Be honest na talaga. Parang bi. Okay. So, sayang, no? Tapos bigla kayo nag-break. Oo naman. Kaya nga pag-isip-isip ako na mag-abroad na lang ako para makabuan ako. Kaya nag-abroad na ako. Pero kahit mag-abroad ka, naaalala mo pa rin siya, gano'n. Kasi hindi biro yung 16 years. My God. Yeah. Baka sa ngayon sa panahon na to, baka
maka 1 year ka lang, talagang mapapawaw ka na. Kasi bihira yun nagtatagal talaga ng ganong relasyon. So ngayon ayaw mo na muna or sumusubo ka rin? Gusto. Gusto, kaya lang wala eh. Parang ayaw mo pa. Kasi kung Hindi naman sa ayaw. Gusto ko, kaya lang wala pa. Parang gusto na ayaw, ganun. mm, paano mo nalaman na paano mo nalaman na meron siyang iba? Umamin sa akin kasi kasama ko dahil sa trabaho yun. Yung naging ano niya. Okay. Hmm. Ang sakit mo. After nun, hindi ka ba Oo. Hindi ka nag-girlfriend? O Hmm? hindi ka nag-girlfriend as in boyfriend na rin? Hindi pa. Wala pa sa bala ko ngayon yan. Ayaw mo pa. Tam- Hindi, Trabaho muna ako. hindi mo na, hindi, andito ako, sabi ni Jenny Red. Ano ba? Okay. Bata pa. If you don't mind asking, ilang taong ka na ba? 35 pa lang. 35. So, teenager kayo na naging kayo. Oo, bata pa ako. Naging kami na. Pero 18? yung yung mga magulang niya, kapatid niya, nangangamusta naman sa akin. Open. Nagkakausap pa din kayo. That's good. Oo. That's good. Open naman sila sa akin. Open din ako sa kanila. Ako Ganun. i-share ko lang din. Yan yung past relationship ko. Open ako sa family niya, sa mga kapatid niya, sa mga pinsan niya, sa mga tita niya. Ganon din siya sa akin. Kilala siya ng kapatid ko, ng mama ko, ng mga tita ko. Basta open din kami. Tapos 8 months lang yung tinagal namin. And it's because of me. Dahil ako yung may kasalanan. Hindi dahil sa third party. It's because masyado ko sigurong natapakan yung ego niya. Like parang naging controlling ako. Yung ganon. Kaya Pero naisip-isip ko rin na mainam na rin hiwalay kasi kami. Kasi sobrang hitpit niya lalo na sa akin. Humihitpit lagi siya sa akin. Habang tumatagal, lalong nag-ihitpit ba siya. So parang isa rin yun sa mga naging reason out mo? Isa na rin siguro yun. Kung sakali na mai-inlove ka ulit, do you think sa isang kagaya niya or Hi Van Chongko, to my sister. Thank you sa gift. Yung binigay niya sa aking balloon. Siya yung nag-date sa amin nila CJ tsaka ni Gren. Anong baka kayo na yung nakatadhana? Hi guys! Huwag kayo masyado nagdidesisyon ka agad. Caller pa lang natin siya. So hindi ka na talaga na in love ulit. Hindi ka na ulit na in love. Hindi na. Okay. Diretsahan tanong, yung pangungulit mo sa akin, para saan yun? Iyon, parang naghahanap din ako ng bagong mamahalin. Kaya lang may maraming nagmamahal sa iyo. Okay. Sister Van, ka, napapanood mo siya. Nagbabakasakali lang. Okay. Unahin na natin tanong, taga saan ka? Dito sa Pilipinas? Tiga Nueva Ecija. Saan? Nagpupunta ako sa Rizal. Tiga Nueva Ecija. Oo nga, saan sa Nueva... Ay, sa Cabanatuan pala yun. Saan sa Nueva Ecija? Saragosa? May Saragosa ba sa Nueva? Gapan. Gapan. Oo, meron. Gapan kami. Gapan. Nagpupunta ako sa Gapan tsaka sa Guagua. Penaltinho. Oh, okay. Talaga. Sa dami ng social climber, ba't ako kinulit mo? Pwede namang si Gwen, pwedeng si Melmar. Kasi kung yun yung 40 mo. Ano? Wala. Nagusto lang kita, ganun. Bakit? Wala lang. Para ka akong basta ganun, di mo masabi. May mga unexplainable. Oo. May mga rason. Kaloka. Eto na. Ano mga comment ninyo? Hindi ko mabasa. Nag-blush, Ma'am Jesus. Oo, kinikilig na si Ma'am CG.
Ang hirap mahanap yung kilig ko. Maniwala kayo, lalo na kung hindi nagpapakita ng effort. Di ba, Sis Van? Ano ito? Pag-asa kapatid, mas, ano? Ano daw? Huwag ka mawala ng pag-asa kapatid. Mas importante mga taong magpapasaya sa'yo. Oh, ayun na sila. Ako naman. Kaya bahay trabaho lang kami dito. Ayan, cellphone. Masaya ka naman ngayon. Oo naman, kahit pa paano, nililiman ko yung sarili ko dito sa trabaho. Okay. Napapanood mo lang ako, hindi ba? Hindi mo pa... First time natin nag-usap. Oo. Tama. Okay. Pero lagi ako nanonood. Anong masasabi mo na Na, nagustuhan mo sa ugali ko? totoo. Ano totoo? Totoo ka, tapos prank ka, ganun. Walang halong, something, ganun. So gusto mo yung prangka pala. Mm. So manliligaw ka sa akin. Wow! Kung pwede ba eh. Ang kapal ang mukha ko magtanong ka agad dito ng live. Kung Ano? maaari ba? Hala kung Maaari ba? maaari O, ba? ba't Ano hindi? ba? Huwag kang ganyan. Huwag ka namang ganyan. Cute ng dimple ni Kuya. Ha? Kumalma kayo. Wala nang Nagkakakalanlan pa lang kami. Nag-uusap pa lang kami para kayong ano. Saan mo ko una napanood? Lagi ako nanonood sa live mo. Saan mo ko unang napanood? Nung nasa kayo ni Brenda sa Bisaya ba yun? Mhm. Followers mo ako. Ano pa ba? Oh, sige nga ako talaga followers kita. Ano yung huli kong upload? Yung birthday ni Gio. Nanonood nga siya. Di ba? Ikaw pa nga host doon eh. Oh, okay. Mukhang nakatutok nga siya. Mukhang nakatutok nga siya mga moms. Oh, sabay-sabay niyo na ako i-judge si kuya niyo. Charot. Hindi. Uy, biro lang ha. Don't get me wrong. Kasi ano ba to? Abot na sa 14. Hoy, kumalma muna kayo ha. Kayo naman. Wala kang... Siyempre, getting to know each other, mahirap yung magpabara-bara tayo. Hindi magandang biro ito. Okay, tanungan tayo para maganda. Game, magtanong ako, magtanong ka din. Go. Oh, sige. Sige. Tanong ka na. Okay, anong birthday mo? June. Ikaw? So ako na bahalang mag-isip kung anong June yun, at saka kung anong taon, ganon. June 5, 1987. Magkalapit nga tayo. Ikaw? October 15, 1985. Ano pa? Hindi, ikaw naman. Palitan nga ng tanong. Kung sakali bang manliligaw ako, may pag-asa ba ako? Ay, sandali lang naman. Hindi ba pwede magpakilala ka muna? Siyempre, pinaano mo na kay pangalan ko eh. Siyempre hindi naman pwedeng dahil kasi I have this ayan. Sige kayo magtanong para maganda tapos siya ang sasagot. O kaya kami yung sasagot. Kung malinis po ba intention nyo kay Ma'am Shia? Kuya, malinis po ba intention nyo kay Ma'am Shia? Oo naman. Bakit? Siyempre, mabait ako. Hindi man totally ako sa sarili ako magsasabi na mabait ako. Siyempre, para sa akin, totoo. Kasi umabot ba kami ng 16 years na ex ko, kundi kung wala akong intention sa isang tao. Ikaw? Sige po, mga moms, babay muna ha, kasi para mas gusto ko siya makausap ng personal. Wala. Nagbabay ako bigla sa live. Mahirap naman din sagutin na agad-agad, di ba? Ayokong gamitin tong live natin dahil yun ang gusto ng mga nanonood. Ayaw mo nung Brenda and Gio. Siyempre iba si Brenda at si Gio, at iba rin si Ma'am Shi.
Oo Kasi kung naman. makakakita ako ng... Idol ko nga silang dalaw lagi eh. Mm. Eh, paano yan? Kung silosa ako, nagger. Ha? Silosa, nagger, and controlling, and ano pa, demanding. Depende naman yun, napapag-uusapan naman yan. Yung ex ko nga, selosa nga yun eh. Napagtiisan ko nga. Yung ex ko. Ano mga nagawa mo? Anong nagawa mo para sa pag-ibig? Ano yung pinakamabigat na bagay na nagawa mo para sa pag-ibig? Sa pag-ibig, lahat binigay ko. Lahat ng dapat ibigay. Yung pinakamabigat na nangyari sa tingin mo, like, kunyari, sinanla mo yung titulo ng bahay kasi meron siyang gusto na naibigay mo, or nag-resign ako sa work kasi yun yung gusto niya. Kasi Yun, umabot kami sa puntong ganun, pinag-resign niya ako sa trabaho dahil nagsiselo siya. Ang dami nagkakaganito, ganun, nagkakagusto sa akin. Kaya pinag-resign niya ako sa trabaho. Oo, siyempre, nag-resign ako kasi mahal ko siya eh. Walang magagawa. Yun ang umabot doon. sinunod mo yung gusto niya. Oo, sinunod ko yung gusto niya. Hindi ako choosy, hoy, mga napaka-judgmental nyo naman. Siyempre, kilalanin muna natin yung tao. Kayo naman. Hindi naman sa... Wala ko sinasabi kayo, ha? Ang dami agad basher. Hindi. Hindi naman sa bash yan. Siguro na-excite lang din sila. Pero, ayan si Ban Chong ko, isa yun sa pinaka-closest friend ko. Alam niya talaga yung attitude ko. Pero, regardless, iba kasi ako bilang kaibigan. Iba rin ako bilang lover. Oo. So, magkaiba yun. Kailan ka uuwi ng Pilipinas? 2025 pa. That's good. Tagal pa. Depende kung mag-i-extend o ano. Depende kung mag-i-extend. Okay. O bakit hindi? At least, kung 2 years pa, di 37 ka na nun. O, diba? Ikaw naman magtanong. Ano yung ayaw mo sa isang tao? Siyempre, sinungaling. Hindi. Yung hindi marunong maka-appreciate. Yung hindi, kasi ako very appreciative akong tao eh. Kahit napakaliit na bagay, sa kahit saan, hindi lang dahil thoughtful ka. Kasi kapag appreciative kang tao, di ba? Kahit maliit lang yan na bagay, may okasyon o wala, maalala at maalala mo yun. Saang country ka ngayon, kuya? Saudi Arabia. Ayun na siya. City. Grabe, living. Grabe naman yung mga viewers ko. Parang kayo yung mga magulang ko. Sa bagay kayo na talaga yung ano daw work mo sa abroad? Masahista po. Yan. Therapist po. Therapist. Magkaiba, okay. I-clear natin ha. Kasi yung masahista, iba pakinggan yan dito sa Pilipinas. Kumpara sa therapy. Yeah. Therapist, masahista, isa lang po yun. Iba lang mga tawag ko po. Okay. Sige. Ano? Kung magiging kayo ni Ma'am, uuwi ka ba na... ano? Uwi ka daw ba? Hindi man ako guwapo. May anak ka na daw ba? Happy Valentine's din. Wala, single ako. Kasi hindi ka na girlfriend. Nung elementary ako, nag-shota, ganun. Pero nung pinakamatagal kong relasyon, yung nga. Sa gay. Yung gay. Umabot kami ng 16 years. Live-in kayo? Oo, live-in kami. Nangupahan kami sa isang bahay. Tapos, pag umuwi kami ng probinsya, sa bahay niya kami nakatira. May sarili kaming kwarto doon. Okay.
Meron kang regrets? Meron kang pinagsisisihan sa relasyon yung dalawa? Sa pinagsisisihan, meron. Siyempre, napamahal na sa'yo yung tao, di ba? Lahat ng ugali mo, ugali niya, alam mo na lahat. Yung mga family ko, magkasundo, kapatid niya, kapatid ko. Yun, lahat. Pamangkin niya, pamangkin ko, magkakasundo. Wala tayong magagawa. Ganun na talaga siguro. Ano. So, yung regret mo talaga is yung bigla kayong ano. Hmm. Pero inayos ko naman yun, kaya lang inayos ko, kaya lang ayon na rin niya. Ayoko na, sumuko na rin ako. Habang nagsumusuyo ako sa ano niya, pumupunta ako sa bago niyang apartment. Ganun. Parang napagtanto-tanto ko na, suko na nga din ako. Ganun. Actually, Parang mukha akong kawawa na sunod ng sunod. totoo. Alam mo, Ganun. especially kahit Baka sa mga mapayak viewers pa ako natin. dito. Ano, kaya sa mga viewers natin, no, hindi naman masama talaga magmahal. Hindi Oo. masama na maghanap ka ng mamahalin mo habang buhay. Pero Tama. dapat worth it. Dapat alam mong mahalaga ka. Alam mo dapat na sa sarili mo na dapat pahalagahan din ako ng taong mahal ko kasi minamahal ko rin siya, pinahalagahan ko siya. Hindi dahil kung ano yung Tama. ginawa mo, dapat yun din ibigay sa'yo, hindi. Dapat alam mong mahalaga ka. Kaya ka dapat Tama. mahalin. Hindi dahil mahal mo lang Tama. siya, kaya dapat okay lang na magmakaawa. Okay lang yun. Given yon kung gusto mong maayos at maisalba yung relasyon mo. Pero kung alam mong hindi na worth it at alam mong hindi na Tama. tama, wag na. Tama na. Dapat bigyan Tama. natin ng Suko hangganan. na. Suko na pag ayaw na. Naalala ko nung huli, lumuhod pa Ano. ako sa harap niya, sa harap ng mga pamangkin niya, and I'm really begging Nagawa him. ko din yun. Nagawa ko din yun. Talaga? Umiyak, New Year, umiyak ako sa kanya. Um, Nakikiusap ako, ganito, ganyan. Umiyak talaga ako sa nanay niya, sa kapatid niya. Yun, Naayusin basta. natin. Maayos yung ano namin. Mukha akong kawawa. Move on na tayo. Sabi ko ganun. Gaano katagal yung naging pag-move on mo? I mean, Tagal din. taon din inabot. Tagal ako taon din Sumubok ka na lumandi na nag-ano na ng Ay, iba. hindi. Ay, hindi. Bakit? Never. Ayoko. Yung sinasabi na namang gaganto ako, ganun. Never akong gumano. Bakit? Ayoko. Baka makarma ako eh. Kaya pinilit ko na lang na sabi ko para makamove on ako, mag-abroad na lang ako. Kahit mag-abroad ka rin pala, hindi mo matatakasin para ka mag-move on. Kasi yung utak mo, bit-bit mo. Tama. Kasi nandun siya Nandun siya sa memory mo. Nandun siya sa isip mo. Hindi na yung mas mawawala. Oo, tama. Mahal mo kasi di ba? Pero at least, you look good naman and you're doing good. Diba? Yun naman importante rin. Ako, Pero okay naman kami ng mga kapatid niya. Nanay, tatay niya. Okay. nagkakausap pa kayo? Oo. Kahit nandito ako sa abroad, magkakachat kami, nangangamusta, gano'n. Okay lang kakot eh. Hindi, kayo nung ex mo, nagkakausap pa din kayo? Hindi na. Hindi ka sumubok na kamustahin siya? Sumubok ako ng mga musta sa kanya. Pero hindi sa, parang tayong dalawa ganyan. Pinaparating ko sa kapatid niya, gano'n. Sabi ko, kamusta na si ganito, kamusta na si ganito. Ayun lang. Pero hindi direct na, kamusta ka na, gano'n. Gano'n, hindi. Kasi baka bumalik ulit yung, alam mo na. Bakit ganun kadali para sa'yo isipin na nawala siya? Alin? Bakit parang ganun kadali para sa'yo na mahalin yung isang tao na hindi mo pa naman nakikita o nakikilala kagad? I'm not referring sa akin. Bakit parang yung trust mo ganun? Madali lang ako ma-inlove eh.
Mm. And? Yung mabilis lang umaindam sa isang tao, lalo na yung mabait, hindi manloloko, pwede pang pagkatiwalaan, ganun. And, Lahat. Sabi, honest ba, ganun. okay. Paano mo ba masasabi na hindi ka niloloko ng isang tao? Eh, hindi mo naman siya nakikita, hindi mo siya nakakasama. Kaya nga may ginawa tayong cellphone para update dito, update doon. Basta ganun. Mm. Di ba? Kaya nga may cellphone tayo, di ba? Ano nga zodiac sign mo? Gemini. Okay. So, okay, mga ka-mams na nanonood ngayon, okay, sa mga nakarinig ng kwento ng ating caller, ng ating jammer na si Adrian. Adrian ba? Tama? AR. Ano ba yung AR? Ang tunay kong pangalan, Aris. Aris ka, Nickname. pero ang zodiac sign mo, Gemini. Ang gulo, no? Oo. Diba? Ang pangalan ko tunay, Aris. Ano ko lang yan, nickname ko lang yung AR di Guzman yan. Adonis AR. Okay. Nawala tuloy yung tanong ko. May itatanong ako sa'yo na putol. Ay, hindi. Sa mga kamams natin na nanonood ngayon, ayan, napakinggan nyo naman siguro yung ilan sa mga, napakarami yan na naikwento. Ano masasabi nyo sa ganong, next patient please. Kakala niya nurse ka. Hindi kasi, Tama yun, Gemini talaga, sobrang mapagmahal. okay, ganun din naman ang mga Libra. Gemini talaga, sobrang mapagmahal, mabait, makumpumbaba. Totoo yun. Okay. Hindi, sa mga nakarinig ng kwento ngayong gabi ni Aris, 16 years, ako ayoko rin naman maging biased kasi syempre yung story mo lang yung napakinggan natin, hindi ko rin naman alam kung ano talaga yung ibang side ni ex mo, but then, I don't know kung dapat ako manghinayang sa 16 na taon o dapat kitang i-congratulate kasi at least Tumagal kami ng ganong katagal. hindi na tumagal yung panloloko na sinasabi. Nagkaroon kasi ng third party. So parang lately na rin inamin kung kailan magsi-16 years na kayo. So medyo mahaba-haba rin yung buwan na yon or noon, taon na yon bago niya inamin sa'yo na may iba nga, may involved na iba. Hindi ka Hindi lang niya sinabi na may third party. Nahuli ko talaga na may ganon something. Di ba? Mas malupit yun. Buti hindi ka nakakaisip gumawa. I mean, hindi biro yung 16 years, hindi rin biro yung mga kinuwento mong sacrifices mo para sa relationship ninyo. Buti hindi ka nakagawa nung masama. Hindi mo siya nasaktan, hindi mo siya na kung ano man. Hindi naman. Walang ganun. Kasi? Mahal ko eh. Talaga. So parang dead na sa'yo lahat yun? Ha? Parang binaliwala mo na yun. Hindi mo siya inaway, hindi mo man lang siya nasabihan ng masasama, hindi mo Hindi naman. Andito pa nga yung pangalan niya, oh. Pangalan ko sa pangalan niya. Nakatato pa sa balikat ko. Okay. So may patato. Tatato pa ako dito. Pangalan namin dalawa. So hindi ka ba nakaka-move on kasi until now, nandiyan pa rin yung name niya? Oo, nandito pa rin eh. Pangalan namin dalawa. Pinagsama namin. Okay. Ito, direktang tanong, diretsang sagot. Kung magkakaroon ng chance na maayos yung relationship ninyo, aayusin mo ulit, makikipagbalikan ka sa kanya. Hindi na. Bakit?
Ayoko na rin. Siyempre, niloko ka na ng ilang beses eh. Siyempre, ulit-ulitin pa rin niya yun. Lalo na pag nasa malayo ka, di ba? Buti hindi ka na-attract dyan sa mga katrabaho mo. Hindi. Wala. Siyempre, nangungulila. Hello, tao ka lang din. May mga nararamdaman, may mga pangangailangan. Oh. Hindi man ako ganun tao na pag wala kang jowa, kahit sa trabaho mo, jojowain. Hindi ako ganun. Kasi mahirap yun Basta ako, ang pinakamahirap kasi lalo na sa mga sa kahit anong uri ng relasyon, ang mahirap talaga makuha ay ang tiwala. Sa totoo. oo, tama. So, hindi mo na talaga maibibigay yung chance na yun para maayos kayo ulit. Basta ako, bahay, trabaho. Kahit day off ko, pumapasok ako para malibang hindi ang sarili ko. Ganun. Tulad po, Monday, bukas, day off ko, papasok pa rin ako. Kasi nandun ka sa loob ng bahay, boring. Ganun ang buhay namin dito sa ibang bansa. Kumusta ka dyan? Okay naman ako kahit pa paano. Paano okay? Okay, masaya. Nag-comment na si Ngayon ka ulit nag-comment, MJ, kumusta? Ay, mga ma'am, si tama kuya kaya, ako? Oy. Wala mo muna kayo pala desisyon. Ano to? Asan ang mga anak mo? Wala ako anak. Single po. Walang anak. Nasa Saudi siya. Ilan kayo magkakapatid? 5. Pang-ilang ka? Pangalawa sa bunso. So, until now, ikaw pa rin ang sumusuporta sa kanila, kina mama at papa mo. That's good. Nanay tatay ko. MJ, happy Valentine's Day. Thank you. Mama Grace, ano ba? Ang dami nilang comment. Single daw po siya, wala anak. Okay. Yes. Tama yun. Focus naman talaga sa trabaho. Buti, available ka ngayon at nakakanood ka ng live. Wala ka bang client? Nung katatapos ko lang. Okay. Naka-6 na ako ngayon. Maghapon. Saan ka daw sa Saudi? Sa city daw siya eh. Saudi Riyadh po City sa may Granada. Oh. Ay, baka nasa Saudi. Paki-stock nyo naman to si Aris para sa akin. Dito na kami sa may malapit. Mama Grace, huwag ka naman ganyan. Pangbayo ang tanong mo. Nakbo ka sa isang tabig. Nasa Riyadh kami punta ka dito. Paki-stock nyo naman po si Aris dyan daw sa Riyadh, sa city. Saan yan? Exit 9. Ha? Exit 9. Exit 9? Oo. Kuya, sige. Paki-stock niyo si Aris, ha? Huwag kayo magpahalata na follower ko. Kayo nanonood kayo sa akin. So, para makilatis natin. I-stock niyo siya. Thank you, Ate Jai. Mami, nandito pa kami. Hala. Okay ka, Pinoy Vlog. Meron kang may asawa at anak ka. Huwag mo kang loko-loko. Hindi. Thank you so much. Paano pala yung Valentine celebration mo? Wala. Dito na sa bahay. Okay. Hi, Ma'am Shi. Latecomer po kasi ako. Ask ko lang kung baba yung ex ni Kuya watching from Kuwait. Hindi po. Bye po siya. Kagaya ko siya. Gay din siya. Jay Cruz, baka naman may pang Valentine's ka dyan.
Ito nga single pa rin for life. Ako, ano na ako? Pareho, 2011, pareho kami single. 2011 yung huli kong relationship. Mm. 12 years na. Mm. Hi, Jamaica Pero ngayon, from Qatar. pero ngayon, pero ngayon wala ka bang jowa? Wala. Mm. Nakakahanap pa din yan. Sana nga. Si Kapinoy Vlog. Saan ako pupunta, kuya? Kasi taga ano siya, taga Saudi rin yan si Kapinoy Vlogs. Ah, dito lang ako sa Street 9 po, Granada. Hi, April Prince. Marbet Colol Siana. Ayan. Hahantingin ka na nila. Bahala ka dyan. Anyway, thank you for sharing your story, no? Sa iyong love life, sa iyong past love story. And we are hoping na sana makita mo rin yung para sa'yo. Di ba? Oo, darating naman talaga yun. Pag dumating na yan, pakilala mo kami ha. Bay, magkano magpamasahe? Baka pwede pamasahe. Exit 8 lang po. Ay, kayo dalawa mag-PM. Dito pa kayo nagtanungan. Ano ba yan? Sino yun? Pwede naman si bagay kayo ang kitang dimples. Ha, Ate Joy? Ano ba yan? Sa puso ko po, ala, ayon. Sana ikaw na yung hinahanap niya, kuya. Ha! Ano ba kayo? Ikaw, kuya, kung kaya mo mag-alagay namin si G. Nako, sa 2025 pa po siya uuwi. Exit 5 po ako. Ayan. Malayo sa amin yung Exit 5. Sana all may exit. Sa bagay, ako nga wala nag-entrance eh. Mag-exit pa kaya. Char! Angel Mine. Pag sure ba? Malalaman natin yun. Kaya nga ako nagpi-PM sa'yo lagi. Oh. Oh. Lagi, isang beses ka na nag-PM. After that, wala. Hindi Lagi ako nagpi-PM sa'yo pag nagla-live ka. Nagla-live lang ako. Pero pag off-live na ako, wala na. Hindi ka na nagsasalita. Hindi mo na ako nakausap. Ayoko mag-vlog dito. Walang time mag-vlog. Ako din, Exit 5. Oh, ang daming palang customer. Kahit na pumunta sa kanya. Limin. Exit 9 po ako. Limin, mahirap sagutin yung tanong mo kasi Ano ba yung tanong niya? mas prefer ko na ma-meet na kausap ng personal. Gusto ko yung ganun. Ano daw? Kabukingan mo, Mamsi. Ano nagka-booking? Nagka-bookingan na raw. Video call na yan. Ala. Buti nga may ganyan ngayon sa Saudi. Dati di ba nawala yung Facebook? Di ba? Parang binan. Buti nga bumalik eh. At least may connection ka with your family. Sa isang linggo, ilang beses ka tumatawag sa family mo? Araw-araw. Bago matulog, bago gumising. Bago gumising? Oo, matutulog muna ako. Kausap ko sila, tapos gigising ako. Bago gumising o pagkagising? Matutulog muna ako, tatawag muna ako sa kanila. Tapos pagising ko, tatawag ulit ako. Hindi bago gumising. Ano to? Tulog ka tapos bago gumising. May pinag-aaral kasi ako, gusto namin police. Ah, that's good. Family-oriented. Masipag. Responsible. Fairness. Siyempre, ganun talaga. Host, may PM ako. Hala. Ayan ha, kinakabahan ako sa mga PM ninyo ha. PM, sino na PM? Maniwala siguro ako, Ma'am Shiki, ipapaboran niyo yung tattoo ni X
Sakto niya kasi hanggat nandun lang siya, never siya, oo. Mm. Ha? Ano daw? Ano daw? Hanggat nakatattoo yung name ni ex, mahihirapan kang basta kalimutan yun. Ibig sabihin Hindi, nandun. pag-uwi ko ng Pilipinas, pabubura ko na rin to. Mm. Mm. Yun hindi kasi payo sa akin para makalimot ka. Pabura mo yung tattoo mo sa balikat. Kasi pasampasan mo lagi siya. Totoo naman. Tama. Ate Teta Jate, pala desisyon na. Hindi, pero ibigay natin sa kanya yon yung desisyon na yun kasi siya naman makakaramdam nun eh. Kung talaga naka-let go na siya. Hindi basta-basta yun. Hindi basta-basta yung makakalimutan yun. Pero syempre, hindi mo maaalis yun. Kapag pumasok ka na sa isang relasyon ulit, hindi mo maaalis yun sa kanya o kung sino man siya. Lalo na kapag may nakikita siyang palatandaan na nandun ka pa. Nandun ka pa sa nakaraan mo. Kasi parang hindi ka pa rin nakapasok sa kasalukuyan hanggat nandiyan yung past mo. Diba? Tama. Eh, ano kami, isang probinsya lang din. Taga Nueva Ecija siya. Mm. Diba? Ano sa... Rosalind Vicaris, walang ganon kay naman. Ayoko siyang, hindi naman pwedeng ganon agad-agad, oy. Maraming pagdadaanan. Oo. Dahil parang dalawa na ang supportahan namin. Pwede Ay, naman po. ano, hindi mo naman ako magdesisyon din. Ano, ikaw na magdidesisyon? Dapat ako din, ipatanggal mo na lang yung balikat mo, idol. Hoy, sira ulo. Bakit yung balikat yung ipatatanggal? Hindi po pwede pabura na lang. Hindi, pero time will heal, di ba? Sabi nga nila, lahat ng sugat mo sa puso mo o sa dibdib mo, anumang uri ng sakit na naramdaman mo, may oras para dyan, para maghilom ang lahat ng nararamdaman mo sakit. And I'm hoping na maging okay ka na rin very soon and Okay naman ako. hindi, malay mo, di ba? Let's see kung Mag-aantay. magpapang-abot pa tayo sa mga susunod na taon, di magkaroon tayo ng reason to meet up kung magkikita tayo. Di ba? Nandiyan kayo sa Manila, di ba? Saan sa Manila? Ewan ko saan, sa may... Hindi ko alam kung saan sa Manila kayo. Saan ako sa Manila? Hindi ko alam, nakalimutan ko na. Oo, sabi ko sa inyo eh, di talaga ako mahalaga sa kanya. Hindi, alam ko nandiyan ka sa Manila eh. Oo, ngayon. Nandiyan kayo. Ang ulam nyo yata kanina, isda ba yun? Pinirito isda. Nandiyan ka ba sa bahay nila, Brenda? Wala, dito ako sa bahay namin ngayon. Hi, Gren! Thank you sa paghatid sa akin kanina. Si Gren, ayan, Labadia. Siya yung naghatid sa akin kanina dito. Kasi nag-date kami kanina. Kami mga single. Kami mga single na magkakaibigan. Si umuwi na yung babae, saka si Si Argel, tsaka si Bating. Si Tabating, umuwi na sila kanina. Tama, Maribeth Obsiana, di ba? Ano ba yun, love sais? So, wag ka na, wala magmamahal. Ay, naku, si Love Sais, minsan na nga manood sa akin, ganyan pa siya. Love Sais, kilala to namin kang anis. Di ba? Minsan ka lang manood sa akin, dahil basher pa talaga yung dating mo sa akin. Ano ko po yan? Kaibigan ko pa yung si Love Sais. Actually, hindi ko po yung kaibigan pala. I-report niyo po yung account niya, ha? Bakit? Hindi
hindi niya pa naman yung nakaride ka sa motor. Ano oras niya sa Pilipinas? Ano na? Magto 2:30 na ng umaga. Hindi ka pa natutulog? Ayaw mo ko patulugin. Ikaw naman si Mr. Right. Dito ano pa lang eh, alas 9:21. Anong morning? Gabi. Oo nga pala. Gabi. Magkikita rin tayo, Love Saes. Magdidigmaan din tayo. Basta magtutugma lang yung ating oras at panahon. Kasi hindi ko pa nakakabanding yung aking Gene Team family mula sa Mandaluyong, yung aking mga kaibigan dyan. Thank you, Brianna. So, soon, malay nyo. In fairness, ko po siya. Pangit lang. Uy, nagpa-cute. Hindi pangit lang ako. Sa. Haggard na nga oh. Kasi pagod na sa trabaho. Ayan. Malaman natin yan sa mga susunod na kwentuhan. Kabanata. May kabanata. Kabanata to. Let's see. Grabe kayo ha, nakapag-judge na talaga kayo kaagad. Nakita niyo na kaagad yan. Anyway, nice talking with you. Ano ba yun lang taes? Hamper one yung manners na tampo. Magpasalbo ka na. Wala, ano ba kayo? Kaibigan ko ba lang to si AR, si Aris. So, ayun. So, sa lahat ng mga may lovers out there, happy Valentine's Day. Sa mga single, don't forget to love yourself. Dahil bago ka mahalin ng iba, dapat mahalin mo muna ang sarili mo. Ganon. Tama. Di ba? So, sa mga in love, sa may mga lovers, magpakatatag kayo. Sa mga single, magkatol kayo, malamok ngayon, ha? Oo. Delikado yung mga ganyan. Ako sinasabi ko sa inyo. Sa mga mabibigyan ng bulaklak, congratulations sa mga makakatanggap ng bulaklak. Napakaganda ninyo, ha? Sa mabibigyan ng chocolate, sige, kainin nyo lahat. Hanggang sa magka-diabetes kayo. Hanggang sa langgamin Mapupuno kayo. na may ano dyan, ano. Yung hotel dyan sa Manila, mapupuno na naman. Sa marami na namang lindulan na magaganap ngayon. Puno na may hotel dyan sa Manila. Correct. Anyway, thank you so much. Sa lahat ng ating mga viewers, sa mga nag-share nito, thank you so much. Sa mga hindi nag-skip ng ating ads, maraming salamat din. And bulaklak ng tegi para sa mga single. O yung corona, ibigay sa mga single. Dahil yung puso natin patay na, patay na. Thank you. Thank you so much. Aris, thank you rin ha for joining my live. Salamat sa pagkipagkwentuhan. Okay, salamat. And bukas pang-abangan ninyo kung sino naman yung aking magiging guest. Kaya kung sino naman yung makakakwentuhan natin. So malay nyo, ikaw na yung susunod. So see ya once again sa aking next live. This is Ma'am Shi G. And of course, yung my guest, Aris. Thank you from Saudi. Shoutout sa inyo lahat ha. Bye-bye. Maraming salamat. Bye, Rosaline. Kuya R. Ano? Sige na. Sige na. Wala po kami Gcash dito eh. STC kami dito. Chicharong bulaklak is the best. Oo, para sa mga single. Parang delikado rin yun, sister. Kasi mamantika masyado. Ayan. Abangan ninyo ha. Abangan nyo rin mamaya meron na kayo upload na hugot mula sa ating Valentine's Day special. See ya! I love you guys. Bye! Bye-bye.